maging maalam sa mga makabagong teknolohiya sa pagsasaka. Alamin kung ano nga ba ang mga dapat gawin tungo sa masaganang ani at mataas na kita. Mga bayaning magsasaka, linangin ang kaalaman sa Palay Aralan. Hatid sa inyo ng Department of Agriculture at sa pakikipagtulungan ng ATI at PhilRice. Matuto at mag-aral kahit nasa bahay, makinig at manood sa mga radio stations o kaya sa Facebook Live. I-search lang ang Agricultural Training Institute Facebook page para sa schedule at para sa karagdagang impormasyon. O, walang a-absent ha? Para tuloy na tayo sa pag-unlad sa Palay Aralan. Isang mapagpalayang araw, Pilipinas! Diyos marhay na aldaw Bicolancia. Welcome po sa isa na namang umatikabo at hitik na hitik sa impormasyong talakayan sa pagsasaka ngayong araw ng Sabado. Ang Palay-Aralan sa makabagong pagsasaka sa Himpapawid or School on the Air on Smart Rice Agriculture dito po sa probinsya ng Albay, the land of the world's most perfect cone. Hatid po sa inyo ng Department of Agriculture sa pakikipagtulungan ng Agricultural Training Institute ATI, PhilRice, APAW at ng mga lokal na pamahalaan ng 15 munisipyo at 3 siyudad dito po sa probinsya ng Albay. Ito po ang inyong likod, si Kuya Mike. Tayo po ay napapakinggan sa impilan ng mga radyo dito sa Albay, sa unang distrito, DWKN 1 Radio 91.3 News FM, tuwing Sabado at Linggo sa ganap na alas 12 hanggang 1:00 ng hapon. Sa pangalawang distrito naman, DCGB 729 kHz, tuwing Sabado at Linggo sa ganap na 1:00 hanggang alas 2 ng hapon. At sa pangatlong distrito naman po, dito sa Albay, ang WBC Radyo ng Libon 95.7 Fresh FM. Tuwing Sabado at Linggo sa ganap na 1:00 hanggang alas 2 ng hapon. Ito po ay tumatakbo ng 1 oras kada Sabado at 1 oras kada Linggo sa loob ng 3 buwan. At sabay-sabay na matututo sa makabagong teknolohiya sa pagsasaka o ang Smart Rice Agriculture. Gandang buhay po sa ating 2,000 farmer enrollees at syempre ang kanilang mga SOA coordinators nanggaling sa 15 munisipyo at 3 syudad dito po sa lalawigan ng Albay. Magandang araw, bayan ng Tiwi, Malinaw, Malilipot, Santo Domingo, Bakakay, Kamalig, Daraga, Manito, Rapu-Rapu, Pulangge, Libon, Uwas, Ginubatan, Piodoran, Jovillar, at ang syudad ng Tabaco, Legazpi at Ligao. Ngayon pa lang kami po ay taus-puso nagpapasalamat na sa inyong pagsuporta at pagpapahalaga sa mga adhikain ng kagawaran ng pagsasaka. Tayo rin po ay nasusubaybayan via YouTube. Just follow us on our official account, ATI Bicol #Sarabay Channel at FB page ng ATI Bicol. At syempre, sa mga FB page din po ng ating mga partner radio stations dito po sa probinsya ng Albay. Okay? So, pagpatuloy po natin ang ating talakayan na may kaugnayan pa rin sa ating Palay Check System. Kaya sama-sama natin pakinggan at panoorin upang matuto sa Smart Rice Agriculture. Palay Aralan sa Radyo, School on the Air program ng Department of Agriculture. Madalas ay napangungunahan ng takot si Mang Kanor. Tuwing may nakikitang insektong papag-apagaspa sa kanyang palayan, siya ay nasisindak at spray agad ang naiisip na lunas. Minsan pa nga, wala pang peste ay nagbobomba na siya. Ang maling paniniwala niya, hindi na basta-basta aatakihin ng peste ang kanyang palayan kung ito ay naisprayan na. Naku, may nakikita na ako lumilipad-lipad sa palayan ko. Makapunta na nga sa bayan ng makabili ng pamatay peste. Advanced spraying, ika nga. Paring Kanor, maling-mali ang gagawin mo na yan. Hindi naman totoong makaiiwas sa peste kapag nag-advance spray ka ng pestisidyo. Ikaw ba, umiinom ng paracetamol para di na sumakit ang ulo mo?
At saka, ang bara-barang pag-i-spray ng insektisidyo ay maaaring ikamatay ng mga kaibigang organismo. Kaibigang organismo? Kaibigang insekto ka mo? Ano yun? Ang mga kaibigang organismo tulad ng mga gagamba, tutubing karayom, tigreng salagubang, pagong-pagungan, at iba pa ay siyang kumakain ng mga peste sa palayan. Kaya mainam na pangalagaan sila upang dumami. Totoo ba? Sa lupalop ng Pilipinas mo naman natutunan yan. Paring Kanor, basa-basa rin minsan kapag may time. Madami kang matututunan sa PhilRice Facebook page. Try mo bisitahin para updated ka sa mga makabagong teknolohiya sa pagsasaka. Nasaan ba yung cellphone ko? Mabisita nga yung PhilRice Facebook page na yan. Diyan ka muna ha, Pandado. At iniwan talaga ako ng bugoy na yun. Lesson 8. Pamamahala ng peste. Key Check 7. Hindi bumaba ang ani dahil sa mga peste. Magandang araw po. Panibagong araw, panibagong pag-asa. Usapang peste po tayo ngayon. Dapat bang matakot kapag nakitaan ng lumilipad-lipad na insekto ang palayan? Spray ba agad ng insektisidyo ang solusyon? Pero paano kung kaibigang insekto naman pala ang mga ito? Imbes na may lalaban sa mga peste sa iyong palayan, ay napatay mo pa sila. Nako, exciting ang ating talakayan ngayon. Alamin natin ang mga tips ng maiwasang atakihin ng peste ang ating palayan. Tatalakayan din natin ang ilang mga kaibigang organismo sa palayan na siyang nakikipaglaban sa mga pesteng kulisap na aaligid-aligid sa ating palayan. Alamin na rin natin kung paano mapaparami ang mga kaibigan o kakamping insekto na yan. Kaya naman, tutok lang. Makakasama natin ngayon si Ginoong Leonardo V. Marquez, Insect Pest Management Expert mula sa PhilRice. Sir Leo, ang karaniwan po kasi na problema ng ating magsasaka ay ang mga peste sa kanilang palayan. Paano po ba tayo makaiiwas sa pananalasa ng mga peste sa mga palayan ng ating mga magsasaka? Okay, magandang araw po sa ating lahat at sa ating po mga tagapakinig. So ang tanong po natin ay paano tayo makakaiwas sa peste? So marami pong paraan para iwasan ang mga peste sa ating palayan. Now, number 1 po dito yung paggamit ng variety na alam nating may taglay na resistensya laban sa peste. Pangalawa ay yung panahon kung kailan tayo magtatanim. Kasi dapat po ay nakaayon sa panahon din yung ating pagtatanim. Ito po ay nakaayon sa pagsabay natin sa ating mga kalapit bukid at sa panahon din na alam natin na yung peste ay hindi dumadami kung kailan tayo ay may tanim. So, sa ganun pa lang pong paraan ay madali na nating maiiwasan ang pananalasa ng mga peste. Katulad po pala yan ng mga key checks na nakapaloob sa palay check system. Ang isa po sa mga karaniwan na problema ng mga magsasaka ay paano ba natin o paano nila makikilala yung mga peste? So paano po ba makikilala kung alin ang pesteng insekto? O kung alin po ang mga kaibigan sa palayan natin? Maganda yung tanong mo. Doon po sa mga magsasaka natin na matagal na nagsasaka, alam ko po na kabisado na nila kung alin ang peste at saka kung alin yung kaibigan. Unang-una po, tama po yung sinabi nyo na dapat makilala muna natin kung ano yung peste at saka kung ano yung kaibigan para hindi po tayo agad nagpapanik pag may nakita tayong lumilipad na kulisap sa ating palayan. Tulad po ng sabi ko kanina, pagka po dati nang nagsasaka, kilala na nila kung ano ang peste. Para doon sa mga bago, sigurado ko po na hindi po lalagpas sa bilang ng daliri po ninyo kung ilan po ang peste sa palayan. Paano natin sila makikilala? Unang-una po, sila yung nakikita natin doon sa lugar kung nasaan yung pinsala. So malamang na kung ando doon sila sa may pinsala, sila yung salarin, sila yung peste. Tapos po, makikilala rin po natin sila pagka sila po yung populasyon na dumadami. Ibig sabihin ay iisa ang itsura nila, tapos dumadami sila. So sigurado po na malaki ang tsansa na sila po yung peste, yung mabilis dumami.
Pag naman po ang mga insekto sa ating palayan, kung makikita natin o uobserbahan natin, sila ay diverse. Ano yung ibig sabihin po ng diverse? Iba-iba yung kanilang itsura, may gumagapang, may lumilipad, mayroong kulay berde, may iba-ibang kulay. Ang ibig sabihin po nito, iba-iba yung insekto at hindi po sila yung sumisira sa ating palayan. Kasi nga po, tulad ng sabi ko kanina, dumadami po ang isang organismo, ang isang peste sa ating palayan kasi sila yung may pagkain dito. Ngayon naman, yung mga kaibigan natin, iba-iba yan. Iba-iba yung itsura nila. At saka karaniwan, hindi sila basta-basta dumadami kasi nga yung kanilang diet ay nakasalalay sa dami lamang ng kanilang pagkain at iyon ay hindi palay. So ulitin ko, pagka po peste, sila yung mabilis dumami, iisa ang itsura nila at sila yung nandoon kung ang ating palayan ay may sira. Kung makikita naman natin ng mga kulisap na lumilipad-lipad sa ating palayan ay magkakaiba ng itsura, mukhang hindi magkakamag-anak, ito po ay nangangahulugan na diverse yung ating ecosystem o iba-iba at ito po ay mga kaibigan po natin. Ayun, so napakainan po pala na makilala muna yung mga insekto kung siya ba ay kaibigan o kaaway. Narinig ko po kanina ay nabanggit na rin ng iba naming kasamahang magsasaka na paramihin daw yung mga kaibigang insekto sa palayan. Dahil nga po sabi nila marami ang maitutulong nila para labanan ng mga peste. Pero pakipaliwanag nga po kung ano at paano umaatake ang mga kaibigang organismo laban sa mga peste. Nakakatuwa po yung ating topic na yan kasi palagi ko po meron pa po tayong mga kaibigang magsasaka na hindi naniniwala na meron pala tayong kaibigan sa ating palayan. Kasi marami pa rin po sa atin yung naniniwala basta lumilipad sa palayan, peste yan at kailangan po ng pamatay peste. So, ang tanong po ninyo ay, paano mo pararamihin ang mga kaibigang insekto? Ang sagot po dyan ay simple lang. Ito pong mga kaibigan nito ay natural yung kanilang populasyon. Natural po yung kanilang pagdami. Pag mayroon silang pagkain, sila ay dadami. Ano ang pagkain po nila? Unang-una po yung mga populasyon ng organismo na mabilis dumami tulad ng mga peste. So, sila po yung natural na dumadami lamang at wala po tayong kailangan gawin para sila ay matulungan. Ngayon po, paano ang tanong nyo naman ay pakipaliwanag kung paano sila umaatake sa ating palayan. Tandaan po natin, sa ating palayan, meron tayong kaaway. Ito po yung tinatawag na peste na kumakain ng palay. Meron po tayong tinatawag na predator. Ito po yung mga maninila o yung humuhuli ng ibang organismo para pagkain nila, tulad po ng gagamba. Meron din po tayong tinatawag na mga parasitoid. Ito naman po mga parasitoid na ito po yung dahan-dahan nilang pinapatay naman o kinakain yung mga peste. Yung hindi sila bigla ang papatay o manghuhuli, kundi nakakabit lang sila doon sa ibang peste o sa ibang organismo habang kumakain sila. Ang sample po nito, yung ating kuto sa ating ulo. So, meron po tayong kuto, sila po yung nasa atin lang, pero ang pagkakaiba po nito, pagka po sila ay kaibigan nating insekto sa palayan, sila po ay nakapapatay at nakapagpapababa ng populasyon ng mga peste. Tapos meron pa pong isa. Hindi po natin itinuturing na kaibigan pero kaibigan din po natin sila. May mga organismo po sa palayan na wala naman silang kinalaman doon. Hindi sila kumakain ng ibang insekto at hindi din sila kumakain ng palay. Kumbaga po ba ay naligaw lang sila sa palayan pero sila po ay nakakatulong kasi sila po ay nagiging pagkain ng mga kaibigang insekto habang wala pa po yung populasyon ng ating mga peste. Tapos, binanggit ko rin kanina, wala tayong dapat gawin para sila dumami. Ang ibig ko po sabihin doon, para po sila dumami, ay hindi natin bigyang sagabal o maging tayo yung maging dahilan kung bakit bumaba ang kanilang populasyon. At bumababa po ang populasyon nila sa pamamagitan po ng mali nating paggamit ng chemical. Dahil pag gumamit po tayo ng chemical, bago po maapektuhan yung iba pang populasyon ng peste, ay mas malamang po na sila po yung mauna. Yun, so napakarami po pala ng dapat nating malaman sa pagpaparami po pala ng ating mga kaibigang organismo sa ating palayan.
Pero may mga magsasaka po kasi na kapag inatake na nakakita na sila ng mga peste, ang unang tanong po anong kemikal o anong gamot ang tawag nga po nila para makontrol yung mga peste. So may ilang mga magsasaka na kung minsan po ay mali ang nabibili nilang pestisidyo sa pag-aakalang ang pinsala ay gawa ng insekto kahit ito ay sanhi ng sakit. Paano po ba natin malalaman na kung ang pinsala ay sanhi nga ba ng insekto o sakit? Okay, palagay ko yung tanong mo na yan, ilan na lang magsasaka ang may experience na ganyan. Karamihan sa ating magsasaka ay alam na kung ano yung sakit at saka kung ano yung insekto. So ano po ba yung madaling palatandaan? Pagka po sakit, ito ay makikita lang natin na isang maliit na symptoms o pagpalagay na natin na kung sa dahon ay isang maliit na tuldok siya mag-uumpisa. Tapos ang tuldok na ito ay lalaki ng lalaki hanggang sa kumalat sa buong palayan. Yan po yung karaniwang sanhi ng sakit at ang karaniwan naman pong kondisyon para sa kanila ay yung may tubig at saka po yung mainit at kung berdeng-berde po yung ating palay. Pagka naman po sanhi ng insekto, karaniwan po yung nabali, naputol o kaya po physical yung sira sa dahon o sa halaman. Ngayon naman po, para naman po doon sa maling pagbili ng pestisidyo ng ating mga magsasaka, ang pinakamadali po dyan ay kilalanin po talaga kung ano muna yung peste at maaari po nating itanong doon sa bibilan natin ng agricultural supply. Ngayon po, idadagdag ko na rin po para sa mga magsasaka na gagamit po ng chemical para hindi po tayo magkamali. Tingnan po natin kung ano yung chemical natin gagamitin, ano yung insekto na ating target o ano yung peste na ating target at saka alamin natin kung nasaan sila. Kasi pati po yung mga chemical may mga mode of action po na tinatawag yan. Halimbawa, kumakagat sa dahon ang ating peste. So ang kailangan nating bilhin na chemical ay para sa kumakagat sa dahon, pwede po dyan yung stomach o stomach insecticide. Ibig sabihin, pag nakain po nung peste yung ating lason, mamamatay siya. Kung ang peste naman po natin ay sumisipsip o kaya po ay hindi natin pwedeng tamaan ng ating spray, so ang kailangan po natin gamiting pesticide dyan ay tinatawag na systemic. Ibig sabihin, yung lason ay kailangan munang pumunta sa sistema ng palay. Pag nasipsip ng peste, sila po ay mapapatay. At meron din po tayong tinatawag na chemical na dapat naman po ay tamaan natin yung peste na target natin. Halimbawa, ang gagamitin natin chemical ay contact insecticide. Dapat, pag in-spray natin at contact yung ating ginamit, tamaan yung peste. So, pagka po hindi natin sinunod ito, halimbawa, gumamit tayo ng contact, pero ang target po natin ay nasa ilalim ng palay, nag-i-spray tayo sa ibabaw ng palay at hindi natin tinatamaan, ang ginagawa po natin ay nagsasayang lang po tayo ng pera at inilalagay po natin sa peligro yung ating kalusugan. So, dapat po natin talagang alamin ang tungkol sa paggamit ng chemical. Ayun, so kailangan po pala na depende sa gagamitin nating lason sa target natin na pest. O dapat masunod natin yung mga rekomendasyon sa paggamit po ng pestisidyo. Halimbawa naman po na napatunayan na may peste nga na umaatake sa palayan. Kailan po ba dapat umaksyon ang magsasaka? Pwede bang mag-spray na agad ng pamatay insekto o pamatay peste? Maganda yung katanungan mo. Halimbawa, alam na ni magsasaka kung ano yung peste na kalaban niya. Ang una talaga niyan dapat malaman ay, kailangan ko pa bang mag-spray? O kailangan ko pa bang magbomba ng pamatay peste? Bakit po yun ang tanong kagad? Kasi baka mamaya, yung i-sprayin mo ay wala naman ng magagawa. Ang ibig ko pong sabihin ay, mag-i-spray ka, magdadagdag ka lang ng gastos, pero yung problema mo ay hindi na masusolusyonan. Halimbawa po, patay na yung palay, hindi na mabubuhay ulit pag in-sprayan mo. O kaya po yung i-sprayan mo ay nakaalis na dun sa iyong palayan. So, hindi mo na halos kailangan pa mag-spray. Ngayon po, ang kailangan po talaga ng magsasaka ay regular na pagdalaw sa kanyang palayan para malaman po niya kung kailan pa lang ito nag-uumpisa. Ngayon, oras na nakita niya kagad itong peste na ito, sabi ko po kanina, paano malalaman kung peste? Ito yung
kadalasang populasyon na mabilis tumaas. Kasi isang linggo, kita mo, iisa, dalawa. Sumunod na linggo, marami na sila. So, identified mo na yung peste. Ngayon, uobserbahan mo na lang kung patuloy ba yung kanilang pagtaas. Kasi maaaring sa panahon pa lang ay hindi na magpatuloy yung kanilang pagdami. Halimbawa po ay hindi angkop sa kanila yung panahon na yung pagtatanim. O kaya po yung iyong palay ay may resistensya. Ando doon nga po sila, dumadami sila, pero hindi naman sila nakakasira. So hindi agad kailangan yung pagbobomba. Ngayon, kailan mo siyempre ang sunod na itatanong mo, kailan po kami magpapasya na kailangan na namin ng pamatay peste? Hindi ko po inaalis sa ating magsasaka na talagang mangamba o kaya kailangan kong gumawa ng action kasi negosyo ko yan kailangan ready ako. So, ang kailangan po, ready talaga si farmer. Pagka nagtanim siya, kailangan may pambili siya ng chemical kung sakaling kakailanganin niya. Ngayon, maglalagay lang po siya kung yung tingin po niya ay yung panahon at saka po yung peste ay dumadami o mabilis na dumami. Kailan po yung mga panahon na yun? Unang-una, pagka po ang ating palayan ay mas bata pa sa 30 days after transplanting o kaya po 40 days after sowing, no po ang pagbobomba. Doon sa panahon na yun, wag muna tayong magbomba. Kasi nung pa lang po tumataas yung bilang po ng mga kaibigan nating insekto. At anuman po ang masira ng peste sa palay, wala po silang kinalaman sa ating aanihin. Ngayon po, pag nagpatuloy na yung ating palay, pumunta na sa maximum tillering, naglihi, nagbunga, diyan po tayo dapat maging sensitibo kung kailangan natin gumamit ng pagbomba o pamatay peste. At sabi ko nga po kanina, kailangan gumamit tayo ng kung ano yung tama. Ayun, napakahalaga po pala na dapat i-monitor yung ating tanim bago po natin maging option yung paggamit ng pestisidyo. Tulad nga po ng nabanggit ni Sir Leo, hindi naman pala kailangan na mag-spray ka agad ng lason. Baka po ay may mensahe pa po kayo sa ating mga magsasaka para po mabigyan sila ng mga gabay sa paggamit o pamamahala rin po ng ating mga peste. Okay. Muli po, maraming salamat po doon sa ating mga tagapakinig ngayong araw na ito. Ulitin ko lang po yung aking sinabi mula sa umpisa. Maiiwasan po natin ang mga peste, unang-una sa paggamit po ng variety na maresistensya, makipagsabayan po tayo ng pagtatanim, at saka po obserbahan natin kung kailan lang tayo, kung kailan umaatake ang mga peste. Pangalawa po, ang mga lumilipad-lipad na kulisap sa ating palayan, pagka magkakaiba po sila ng itsura, ibig sabihin po niyan diverse ang ating palayan, hindi po natin kailangan gumamit ng pamatay peste. At kung kailangan na po natin gumamit ng pamatay peste, dapat po alam natin kung ano yung pesteng target natin at saka kung ano po yung ating gagamitin na chemical. Yun lang po, maraming salamat po sa ating pakikinig. Ayan mga kamagsasaka, mapalad tayong matutuhan ng mga iwas tips laban sa mga peste sa palayan. Kabilang na dyan ang paggamit ng matibay at angkop na variety sa inyong lugar. Pagtatanim ng sabayan, matapos pagpahingain ang lupa ng mga 30 araw. Palagi ang pagbisita sa palayan ng maagang matukoy ang mga potensyal na problema dulot ng peste. At syempre, matulungang dumami ang mga kaibigang insekto na siyang pumapatay sa mga peste. Tandaan na mas mabilis agad na tatamaan ng pestisidyo ang mga kaibigang kulisap kaya sila agad ang namamatay. Magbubunyi naman ang mga totoong pesteng insekto. Sa mga pesteng insekto naman na maaari nating makita sa palayan ay huwag agad pagbomba ang solusyon, lalo na kung may sapat na dami naman ng mga kaibigang kulisap. Samantala, mainam na libutin at subaybayan ang palayan kung may mga punlang bansot o naninilaw na sa sintomas ng mga sakit. Bunutin ang mga halamang may sakit kung kaunti lamang at ibaon sa lupa na malayo sa palayan. Palay Tanong. Magbigay ng isang iwas tip laban sa mga peste sa palayan.
Sagot? Paggamit ng matibay at angkop na variety sa inyong lugar, sa bayang pagtatanim. Palagi ang pagbisita sa palayan nang maagang matukoy ang mga potensyal na problema dulot ng peste. Palay Kaalaman. Alam mo bang 800 species ng kaibigang insekto ang matatagpuan sa iyong palayan at handang ipagtanggol ang iyong aanihin kontra sa mga namimesteng kulisap? Kung mapapangalagaan lamang sila, kaya nilang labanan ang mga pesteng insekto kahit walang pestisidyo. May nakikita ka bang rice weevil o bukbok sa iyong palabigasan? Upang lumayas ang pesteng rice weevil, maglagay ng laurel o bay leaf. Pwede rin ang dahon ng kakwate o madre cacao. Palay Aralan sa Radyo, School on the Air program ng Department of Agriculture. Paano magdedesisyon si Mang Lito kung kailan dapat anihin ang kanyang palay? Magpapa-impluensya ba siya sa kapitbahay niyang si Mang Trader na ang payo? Baka naman sulsol ay mag-ani makalipas ang 10 hanggang 14 na araw pa nang mahinog lahat ng butil. Sa pananaw kasi ni Manong Trader ay mas masagana ang magiging ani kapag hinog lahat ng butil. O magpapadala ba siya sa hamon ng masamang panahon? Ayon kasi sa kwentuhan sa tindahan ni Aling Bebang ay may malakas daw na bagyo sa Makalawa. Kung kaya natataranta na si Lito kung magpapaani na ba siya ngayong araw. Kung pagbabasehan naman ang edad ng kanyang palay ay mas matimbang na sa 5 hanggang 7 araw na lang ay dapat na siyang mag-ani. Litong-lito na si Lito. Tuliro pa. Paano nga ba siya mamimili? Paano niya hahatulan ang sarili niyang palayan? Samahan si Nalilitong Lito sa kanyang pagdedesisyon. Lito! Huwag ka na munang mag-ani ngayon. Hintayin mo na mahinog lahat ng butil ng palay mo nang mas marami kang anihin. Mga 10 hanggang 14 na araw pa ang palampasin mo. Nako, papasok na sa susunod na buwan yun. Atrasado na yun ah. Tiyak na malulugas ang ibang butil. Tiyak na tukol na ang palay ko noon. Tapos kapag giniling ay baka durog na ang bigas. Hay nako, Mr. Lito. Mag-ani ka na kasi ngayon. Kwento ng anak ni Mang Karding na apo ni Tata Miding, may malakas na bagyo na parating sa China. Kung ako sa'yo, mag-aani na ako. Baka ma-wipe out ang palay mo. Sayang ang puhunan at pagod mo sa pag-aalaga. Tapos, wala ka rin naman palang aanihin. Ngayon na mag-aani, sa China naman pala ang bagyo. Kaalayo naman natin sa China. Nasa kalahati pa lang ng mga butil ang hinog sa akin palayan. Tiyak na dehado ako sa pakinabang kapag nag-ani na ako ngayon. Siguradong kalahati ng palay ko ay magiging darak at binlid. Kakaunti ang makukuhang bigas kapag pinagiling. At syempre, babaratin ng trader ang palay kung maraming berdeng butil ang mabuburiki nila sa sako. Ayaw patalo yung mga yun. Ay, paano ba? Asawa kong lito na litong lito. Huwag ka nang malito. Ayon sa Pag-asa, ay hindi babalik ang bagyo dito sa Pilipinas. Kaya hindi mo kailangan piliting mag-ani today. Huwag mo na rin intindihin si Manong Trader. Kapag napalipas ka pa ng 2 linggo, ay tiyak na tukol na ang palay mo. Sobrang hinog. Sa palagay mo ba, ay mataas ang presyo ng palay mo kung mababa naman ang kalidad nito? Na para bang tutubo na ang buto? Mag-ani na lang tayo sa susunod na linggo. Yun naman talaga ang tamang edad ng ating palay, aba. Galing mo talaga, Hulita. Kaya hindi ako nalito nung pinili kita eh. Yes naman, asawa kong Lito. Kapag tama kasi ang panahon ng pag-aani, ay magiging maganda ang kalidad ng butil ng palay at bigas. Tiyak na gugustuhin ng mga mamimili. Mas malaki entrega mo sa akin, ha? Lesson 9. Pamamahala ng ani. Key Check 8. Inani ang palay sa tamang panahon.
Usapang pag-aani sa tamang panahon tayo. Aminado tayong ang panahon ng pag-aani ay pagkakataong pakinabangan na natin ang bunga ng ating pagsusumikap na mapataas ang ating ani at mapaunlad ang kita. Ito na ang panahon ng gantimpala sa ating matigang pagpapalayan mula sa paghahanda ng lupa, pagpili ng binhi, pagtatanim, pangangalaga at hanggang sa maani. Pero ang tanong, ano nga ba ang pamantayan sa pag-aani? Ano-ano nga ba ang mga tamang gawain sa pag-aani at pagkatapos mag-ani? Kaya naman, samahan niyo kami at sama-sama tayong matuto. Makakasama natin ngayon si Dr. Manuel Jose Regalado, Harvest and Post-Production Expert mula sa PhilRice. Sir Manny, ano po ba ang kahalagahan na pag-aani sa tamang panahon? Magandang araw po sa inyong lahat. Kapag ginani natin ang ating palay sa tamang panahon, ay sigurado po tayo na mataas ang kalidad ng ating produkto, at kapag mataas ang kalidad ng ating inaning palay, ay hindi po tayo madedehado o babaratin sa presyo ng ating produkto. So, ano po ang epekto sa aning palay kung masyadong maaga o kaya naman po masyadong atrasado ang pag-aani? Kung masyadong maaga nating inani ang ating palay, ibig sabihin nito ay yung marami pang kulay berde. Ang unang epekto nito ay yung pagbaba ng kalidad ng ating produkto. Ibig sabihin, marami yung tinatawag na immature o hindi pa gaanong hinog na mga butil ng palay. Magiging magaan ang timbang ng ating palay na anihin, at magkakaroon din po tayo ng tinatawag na yung kawalan or losses dahil sa mga tinatawag na kalog or tulyapis. Bukod pa rito, ay kapag ipinakiskis natin yung palay na maraming immature or berde pa, mababa ang magiging porsyento na magiging bigas. Kaya maaaring sa 100 kilo ng palay ng ganitong klaseng produkto natin ay hanggang 55 kilo lang na mas mababa pa ang bigas na magre-resulta. Kung atrasado naman, ibig sabihin, darami na rin yung tinatawag na nalulugas na natatapong mga butil ng palay sa bukid natin habang ito ay inaani. Kapag lumampas na sa gulang ang palay sa bukid at yung tinatawag na natutukol na, nagkakaroon din ng tinatawag na pagkatuyo nito ng mga butil ng palay sa bukid. At kapag nabasa ang mga butil na ito ng hamog o kaya ambon, yung mga natuyong butil ng palay ay magkakaroon ng tinatawag na crack o lamat sa loob ng butil. At ang resulta nito ay bababa ang magiging tinatawag na head rise shield. Mga 40% lamang o mas mababa pa yung magre-resultang bigas na buo. Karamihan po nito ay magiging durog pag kiniskis. Yun po yung magiging epekto kung masyadong atrasado naman ang ating pag-aani. So hindi po pala mainam na masyadong maaga o kaya masyadong late yung pag-aani. Ang tanong naman po, halimbawa kung may parating na bagyo o matinding habagat, ano po ba ang tamang desisyon kapag mag-aani? Magandang tanong yan. Kasi naranasan ko yan nitong nakaraang pag-aani lang. Kung talagang sigurado ka na may parating na bagyo at yung ating pong palay naman ay tinatawag na balikatan na, 80% hanggang 85% na hinog na, maaari na po nating ipagapas o ipaani.
gamit yung makinaryang tinatawag na combine harvester o kaya maraming mga magsasaka natin ang tawag dito ay reaper. Para maisalba natin yung ating palay mula sa pagkasira dahil sa bagyo. Yun, so napakainam po pala na anihin na lang kaysa naman po abutan ng bagyo. Wala ka nang aanihin nun. Dadapa na yun eh. Sir Manny, may pagkakaiba po ba ng basihan ng pag-aani kung mano-manong paggapas at gamit yung combine harvester? At maging yung palay na pambigas o kaya sa pambinhi? Ano po ba yung kahalagahan o kaya dapat basihan? Meron ding mga pagkakaiba sa basihan ng pagtaya ng panahon ng pag-aani. Depende sa pamamaraang ating gagamitin sa pag-ani. Halimbawa, kung mano-mano, ay maaari na nating anihin ang palay ng 85 hanggang 90, 85 to 90% na ang pagkahinog. Ito ay matatansya natin. Paano ba matansya yun? Matatansya natin kapag inorserbahan natin yung uhay ng palay natin. Meron na lang pailan-ilan, konting mga berdeng butil sa bahagi ng batok ng uhay. At yung kapag pinisil mo yung mga berdeng butil na ito'y matigas na. At hindi na ito malambot. Tsaka pag pinisil mo, hindi na lalabas yung parang malagatas. Ayan. Pag gano'n na, pwede nang ipaani kapag mano-mano. Kapag makinarya naman, combine harvester o reaper yung gagamitin sa pag-aani, pwede pa natin paabutin hanggang 95% ang pagkainog. At kung hindi naman lugasin yung ating variety, pwede pa nga hanggang 100%. Ibig sabihin, gininto ang dilaw na. Golden yellow na yung kulay. Lahat ng mga butil sa uhay ng mga palay. Ito ay para makasigurado tayo sa presyo ng ating produkto. Kasi pag maraming berde, talagang babarating ka ng mamimili ng palay, mga ahente ng mga trader. Kung binhi naman, para binhi, ay mas mainam talaga yung 95 hanggang 100% na yung pagkahinog. Dahil kailangan natin maiwasan yung immature yung mga at saka yung mga half-filled, kalog na mga butil. Kasi pag maraming immature, tsaka maraming kalog, maaaring hindi tayo pumasa sa sertifikasyon ng Seed Quality Lab, ng National Seed Quality Control Services ng Bureau of Plant Industry. Malaking kawalan sa atin yan. Lalo na sa mga seed growers natin. Pag hindi pumasa, bababa yung presyo ng magiging produktong binhi. So nalaman din po namin na may iba-iba po palang kailangan na pagkahinog nung palay po natin bago po anihin. Depende kung saan mo siya gagamitin. Sir Manny, ano-ano naman po ang mga dapat gawin sa panahon ng anihan? Unang-una, tingnan natin yung ating, obserbahan po natin yung ating bukid, yung ating palay, at 1 hanggang 2 linggo, maaari na nating itigil yung pagpapatubig. Ibig sabihin, hayaan na nating maigahan o madrain yung bukid natin. Ito depende sa uri ng lupa. Kung medyo sandy clay o galas, ay
mga 1 linggo lang o mga 5 araw bago anihin, pwede nating paigahan. Samantalang kung lagkitang puti, mula 1 hanggang 2 linggo, pwede na nating paigahan ng alisin na yung pagpapatubig. At saka kailangan tansyahin natin yung petsa ng pagpapaani base sa maobserbang mga palatandaan na yung nabanggit ko kanina, yung pagkahinog ng mga butil doon sa uhay, para masigurado natin kung kailan tayo magpapaani at makapagpa-schedule na doon sa soke nating kabisilya o kaya kung mano-mano o kaya doon sa nangungontrata ng pagre-repair ng palay. Then, alamin din natin yung kasalukuyang presyo ng palay natin. At kung alam natin na sigurado tayo na magiging maganda ang kalidad at uri ng ating produkto, maghanap tayo ng mataas na presyo para hindi naman tayo malugi o madehado sa presyo ng ating dekalidad na palay na ating inani. Napakaganda po, Sir Manny, na malaman ito ng mga magsasaka. Dahil yung iba po, problema talaga yung pag-schedule ng kanilang pag-aani. At nabanggit nyo po kanina, yung makakuha po sila ng magandang presyo. Oo po yun. Dahil nararanasan ko rin po yun sa aking pagbebenta ng inaning palay. Sir Manny, bakit po pinapayo na giikin ka agad ng ginapas na palay at patuyuin po agad ito? Ito'y ginagawa kapag yung ating pamamaraan ng pag-ani ay mano-mano. Kailangan mag-iik ka agad. Halimbawa, nagapas ngayon, yun ay iipunin, itatalumpok, o baylita, depende kung anong word yun sa Tagalog. Tapos, yung palay na naipon doon, siyempre, makapal, yung talumpok o baylita. Buhay kasi yung ating mga butil eh. Hindi naman siya patay. Dahil buhay siya ay tinatawag sa English na nagre-respire o parang humihinga. Sa gumihinga, nagre-respire, nagre-release din ng init yan. So doon sa talumpok, pag nagtagal na sa talumpok yung palay, maiipon yung init. Umaabot pa ng mula 60 hanggang 80 degrees centigrade yung temperatura sa loob ng talumpok. Pagka nagkaganon, yung butil ng palay ay mabababa yung kalidad. Magkakaroon ng tinatawag sa English na artificial yellowing o kaya mangungutim. Kahit na anong ganda ng yung rice mill, pag nangutim yung palay, hindi mo na ito mapapabrilyo yung bigas nito. At kung para binhin naman, alam niyo naman na sa pag pinatuyo, dapat hindi ma-expose sa ganong temperatura. Maaaring mamamatay yung tinatawag na embryo o tinatawag na germ. Hindi na tutubo yung binhi mo. Di bagsak ka pag pina-sertifika mo sa BPI, sa NSQCS. So, kailangan po na talagang hanggat maaari kung tag-ulan, kinabukasan, mag-iik na. Kung tag-init naman, pwede na siguro hanggang ikalawang araw. Halimbawa, inaning ginapas ngayon, tinalumpok sa hapon,
Then kinabukasan, sa susunod na kinabukasan, pwede na ipa-treasure. At pag tina-treasure naman, dapat hindi basa yung ating palay para hindi mabulunan. Tsaka kailangan sundan yung tamang speed ng ating threshing drum. Meron kasing iba na sinusobrahan yung ikot, yung RPM para mataas ang kapasidad. Mga ilang oras lang, tapos na. Pero pagka nangyari yun, mabababa rin ang kalidad ng palay natin dahil mababalatan, magkakrak. So din lang yung tamang inirekomendang speed ng thresher. Sir Manny, may dagdag mensahe pa po ba kayo sa ating mga tagapakinig? Lalo na po sa ating kababayang magsasaka? Meron po. Sa panahon ng ating anihan, ay makikita na nga natin ang bunga ng ating pinaghirapan. Kaya kailangan makisakatuparan natin yung pag-ani ng ating palay sa tamang panahon. Kung hindi, maaaring bumaba nga ang kalidad ng ating inaning palay. At ang pagbaba ng kalidad ay may kaukalang tinatawag na penalty. Babagsak o bababa ang presyo nito. At kung ito ay para binhi, dahil bumaba na ang kalidad, maaaring hindi pa ito pumasa para sa sertifikasyon ng NSQCS. Bukod pa rito, maaari ring marami yung malulugas o matatapon kung aanihin natin ng lampas na sa tamang panahon. Ibig sabihin kung tukol na, sobra na yung pagkahinog dahil madali na itong malulugas. Lalong-lalo na kung mano-mano yung ating pamamaraan ng pag-ani. Kung mano-mano yung ating paraan ng pag-ani, maaari na natin ipagapas yung ating palay kapag ito'y mula 85 at hanggang 90 o 90% na yung pagkainog. Kung inobserbahan natin yung mga uhay, makita natin na bagamat may mga burning butil pa sa bahagi ng batok ng uhay, ito ay matigas na at hindi na malambot. At kung gamit naman natin ay makinarya katulad ng combine harvester o reaper, maaari na nating paabutin ng 90 hanggang 95% ang pagkainog. At kung hindi naman lugasin yung variety, ay mas mainam hanggang 100%. Na yung lahat ay dilaw na, yung kulay. Nang sa gayon, hindi tayo madedehado sa presyo ng ating produktong palay. Siguraduhin nating tama ang panahon ng ating pag-aani. Kung mano-manong paggapas, siguraduhin nasa 85 hanggang 90% na ng butil ang hinog. Kapag gagamit naman ng combine harvester o reaper ay maaaring hintayin 90 hanggang 95 ng mga butil ang hinog na. Huwag mo rin kalimutang patuyuan ang palayan 1 linggo bago ang inaasahang araw ng pag-ani nang maging sabay-sabay ang paggulang at paghinog ng mga butil. Maiwasang mabasa ang mga butil sa anihan at mapadali ang operasyon at pagkilos sa pag-aani. Tandaan din natin na dapat ay nagiik na ang ginapas na palay sa loob ng 1 araw kung tagulan at 2 araw naman kung tag-araw. Palay Tanong. Tama o mali? Mas maraming malulugas na butil ang palayang inani ng sobrang maaga. Sagot, mali. Palay Kaalaman. Alam mo bang noong araw ay ginagamit na shampoo ang abon ng pinagbayuhang uhay ng palay? Palibhasa, isa-isang inaani noon ang bawat uhay. Tinatalian
pinatutuyo bago bayuhin upang mapitas ang butil sa uhay. Ibinababad sa tubig ng magdamag ang abo ng sinunog na uhay. Kinaumagahan, sinasala ang pinagbabaran gamit ang katsa. Unti-unti itong ibuhos sa buhok at kusutin upang bumula ng bahagya ang pinagbabaran. Paniniwala ng mga nakagamit mula sa Ilocos, ang shampoo mula sa abo ay nakapagpapalambot ng buhok, nakababawas ng balakubak at naiiwasan ang maagang pagkakalbo o hair loss. Yun, okay. So maraming salamat po ulit, Phil Rice. Phil Rice po ang ating content developer. Ayan, mga farmer enrollees, ating natunghayan ang mga aralin na may kinalaman pa rin sa pinag-uusapan nating palay check system. Bukas po ay pagpapatuloy po natin yan. Okay? So napakabilis po talaga ng oras. Maraming salamat sa DA, Phil Rice at ATI Bicol. Sa aming Center Director, Ma'am Elsa, at sa aming Section Chief, Ma'am Prime. Maraming salamat po ating mga kaugnay sa pagsubaybay, pakikinig at panonood. Bukas po ulit, syempre same time, same station, sa iba't ibang distrito dito sa probinsya ng Albay. Nakasama po natin sa technical side si Kuya Chan at si Ate Joy Dean. At ito po ang inyong lingkod, si Kuya Mike. Nag-iiwan ng isang masaganang ani, mataas na kita mga kaugnay. Stay safe and be smart in agriculture. Diyos mabalas po. O ayan, may bago ka ng alam. Lahat yan natutunan sa Palay Aralan. Maging handa sa anumang hamon ng panahon. Kaya't ibahagi na ang mga natutunan. Pero mas maganda, imbitahan mo na sila sa susunod na enrollment para magkasama na kayo. Hatid sa inyo ng DA at sa pakikipagtulungan ng ATI at Phil Rice. Tandaan, maging matalinong magsasaka sa Palay Aralan.